Ay, apo, ayan. Ma, nakita ni Ninang Banji mainit ka nagtisang nga ribo. Maya man ta nagbakasyon na di nga kumarik. Nabayagan manipot iti last nga bakasyon na Nabak ng adya yung ta Hawaiana. Amo ma, sinangit-sangitak isuna, imbaga kat awan ti bagas tayo. Dang nga ka, ibabay na mo. Sika, tilad ti istorya mo kini kumarik, mangibabayin ka talaga. Nyan tungay ti panunutan nan. Ma, imbaga kawan ti bagbagas tayo ng inan-ano santay tinangan di Jollibee, di mang inasal, di Macdo. O di bahang ka man lang nga kababain ijay ma. Po, naglastog ka mo tan anak ko. Amang data inobram, niluloko data. Imubingang kapay laeng ket. Mangloko kandap nula ka kwarta ka. Ma, hanga niluluko ajay, ititawag ijay diskarte. Diskarte tarupam. Kaya po mangibabain ka talaga. Imubingang ka. Kaya nakalatikal man scammer ka. Wala na akong ginawang tama sa inyo ma. Puro na lang to the left na klatan. To the left na. Puro mali ma. Hindi kay pay amo. Takay man lang apan alatag niya. To the left ka no. Mali ka no ajay. Talaga dumbbell dati nga ubing. Kaya po.